Police Report. Alas 6:23 ang oras po natin sa ating police report. Inararo po ng isang truck ang 4 na sasakyan sa bahagi po ng Barangay Kibaol, Lingayen, Pangasinan. Sa panayan po ng IFM News Dagupan kay Lingayen Municipal Police Station Chief of Police Lieutenant Colonel Amor Mio Sumine. Sinabi umano po ng driver ng truck na nawalan ito ng preno dahilan upang mabangga ang mga nasa harap nitong SUV. Sa lakas ng pagkakabangga sa mga SUV ay nadamay pa ang 3 naunang sasakyan. Hanggang mga 10:58 ng umaga ay mayroon pong vehicular accident na nangyari dun sa Barangay Kibaol, particularly dun sa may earth dike ng Barangay Kibaol, na kung saan 5 sasakyan po ang nagkarambola, isang forward truck at saka isang 4 na another SUV, at nagkaroon po ng medyo malaki-laking pinsala yung lahat ng mga sasakyan at minor injury doon sa isang driver. Wala naman pong sugatan lang po yung meron po, wala naman po ibang... Opo, yung isa sa mga driver ay ating isinugod sa pagamutan dahil he is complaining na medyo masakit yung kanyang katawan, siguro dahil sa impact ng banggaan, at lahat naman po sila dinala natin sa LDS, sa Lingayen District Hospital, para makita po yung kanilang medical na pangailangan at kung mayroon man ba silang injuries na tinamo during the accident. Yan po ang tinig ni Lingayen Municipal Police Station Police Chief Police Lieutenant Colonel Amor Mio Somine. Agad namang umanong naitakbo sa ospital ang mga sakay ng mga sasakyan na nadamay pa sa insidente. Nagpapatuloy naman ang investigasyon ng pulisya sa naturang insidente at nagbigay paalala sa mga motorista na laging mag-ingat at responsable sa pagmamaneho sa gitna ng kakalsadahan upang maiwasan ang aksidente. Napakaraming factor kung bakit nagkakaroon ng vehicular accident. Isa na po itong weather natin, napakainit, medyo siyempre dahil ayaw nilang mainitan, siguro nagmamadali, at siguraduhin po natin na nasa kondisyon ang ating katawan, pati na rin yung ating sasakyan, at maigi na mag-iingat tayo lagi, at isipin natin na may pamilya tayo na nag-aantay sa ating pagbabalik sa ating mga tahanan. IFM News. IFM News. IFM News.